Good morning everyone. Happy Monday. So, I'm running. Today. It's Monday because yesterday hindi tayo nakapag-run. Kaya today tayo mag-run. Sulitin natin today. Yan. Thank God at hindi na maulan. And maganda na yung weather dito sa Mabalacat. So, sana kahit sa ibang lugar sana maging mabuti na rin yung kalagayan ng panahon. So, safe lang tayo always everyone. Pasensya na, hinihingal ako. Ayan, kasi from dun sa bahay hanggang doon banda kung saan ako nag-take ng video. Start mag-take ng video is tinakbo ko straight. Nag-walk lang ako ng konti kasi may mga aso sa dinadaanan ko, so hinahabol nila ako. So, pretty safe. Yun, walk lang ng konti hanggang makalampas sa mga aso. But anyways guys, putulin ko muna tong video ha, dahil malapit na ako dito sa sa cemetery kung saan ako nagra-run everyday. Actually, hindi ako iikot today ng Mabalacat kasi nagkausap kami ng kajag ko yesterday na mag-jog kami today. So, makikita kami today. It's been a long time na rin na hindi kami nakakapag-jog together. So, I'm giving her a chance na makapag-jog ulit kami na magkasama. Yan. Ito na yung ko guys. Dito ako usually tumatakbo yan. Umikot ko yan. Malaki area yan. Actually sa amin meron din cemetery na malapit dun sa kanto namin. Kaso maliit lang yung area. Kaya mas prefer ko dito. Mas prefer ko magmakad dito kasi mas malawak yung tinatakbuhan dito. And napaka-confident tumakbo dito. Yun nga, dahil sa spacious siya, diba? Yun. So pa, ayan, malapit na ako dun sa entrance gate. Most of the time na magja-jog ako lagi nauuna. And then pagkabukas ng gate, or is pagkadating ko sa area ay sarado pa yung gate. And then mag-wait ako ng a little minute para buksan na nila yung gate, then makapasok na tayo. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung area, and then yun, nakasama ko na yung ka-jogging ko. Tingnan nyo, dito pa lang, papunta pa lang, tagaktak na pawis ko. By the way, nagsuot pala ako nito, reflector vest, kasi pag umaalis ako medyo madilim pa. So lagi kasi ako natatakot sa mga motor dahil ang bibilis nila. Ayan, nandito na tayo guys. Ayan. Ito biglang yes, success, nakarating tayo. Ito guys ang pangalan niya, Eternal Peace. So ayan, ayun yung entrance gate. So, sarado pa. Dito muna tayo sa gilid, magkantay. Ayan, diba? Yan, papasok tayo dyan mamaya. So, time check tayo, nakarating 5:26. So, umalis ako doon 5 p.m. So, 26 minutes tinakbo from dun sa amin dito. Yan. Dito sa tawid is subdivision. Yan, subdivision yan. Nakikita niyo sa likuran ko. So bye for now. See you later guys.